kaalaman. May nilamangan, taong may kaalaman. Nilamangan, Comic Ali, may nilamangan. Nani, aso sa kulungan. Nilagay sa lalagyanan, puro flip top. Kay sakit naman isipin na, sa puso mo ako'y pangalawa. Kumusta yung mga ka-answer? Ako nga pala si Mocha Frappuccino na may pedal para maganda na legit fake news sa Pilipinas. So simulan natin mga balitang ina ngayon linggo. At ngayon, balitang balita, si Kento Bento ay isang international YouTuber na gumagawa ng mga videos tungkol sa mga iba't ibang bagay. At ngayon, nagkaroon ng issue nung nag-post siya sa kanyang community tab. At sinabi niya dito, kung makikita ko lang, pakita ko sa gilid, na nag-blow up kasi yung kanyang Japanese prison break tungkol sa isang Hapon na maraming pinagdaan at maraming natakasan ng mga high security facility sa kanyang buhay. At pinakita nyo to sa pag-narrate, sa monologue at sa mga artwork. At naging issue sa kanya dito, sila Kaalaman, isa sa mga kilalang Filipino channel. Nani? At sinabi niya dito na okay lang sana sa kanya na gumawa ng topic tungkol din sa ginawa niya, pero para gayahin mo daw ng 1:1, na parang tin-translate mo lang, dun daw siya nainis. At dun daw siya, kumbaga isa tong loophole pagdating sa YouTube, pagdating sa copyright. At syempre, alam nyo naman di sa channel na to, di ba, magaling tayo manggaya, alam natin yung kung ano yung mga sukot at mga sulot. Okay lang naman gumaya ng format. Tulad nito, kay Kaalaman, kumbaga, free public information and public facts naman yung tungkol sa Japanese prison break. Pero yung sinasabi, pati daw yung script, ginaya allegedly ayon kay Kento Bento. At kung iisipin mo, halos magkasinlaki lang sila ni Kaalaman ng channel. So hindi mo to masasabi na parang pambubuli ng isang mas kilalang channel sa hindi bla bla bla. Talagang magkatugma tong dalawa to pagdating sa subscribers, pareho na nag-trending pa yung dalawang video ni Kaalaman. Diba, si Kaalaman yung gumagawa rin ng parang ganito, yung mga iba't ibang storya, ilalagyan niya ng mga .jpeg na nag-fade in, fade out ng kanya mga monologue, ganyan. At sa YouTube, hindi siya copyright wala kang magagawa. I-report niyo yun ni Kaalaman, wala kang magagawa dahil hindi yun copyright. So, nakakalagpas yun sa copyright ng YouTube dahil tinanslate mo naman, yun naman yung ginawa mong transformative dun sa content, hindi siya pareho. Ang ano ko lang dito, sa dami na nanggagaya kay Kento Bento, talagang unang talaga sa kanya yung itong si Kaalaman. So tinignan ko bakit iba yung dating niya kay Kaalaman. So dinaanan ko itong mga channel na to. Ito yung isa sa isang title na di ko maintindihan, puro noodles. Ito talaga kupal talaga to. Isang malaking kupal talaga. Kinuha niya pati yung mismong animation, mismong artwork nilagay niya. Hanggang nagsasalita siya ng mga genjutsu na hindi ko naintindihan. Nahanap ko, dinilit na. Okay, hindi Kaalaman, or at least hinide na niya yung dalawang video na ginawa niya tungkol dito kaya sa Japanese prison break. Pumunta ako sa Social Blade, nakita mo rito, tanggal na. Okay, that's at least, kung dalawa to, at least 1.5 million views each ang nakuha niyang views doon sa video na yon, di ba? At makikita mo dito, so kinuwento niya dito oras na kisame. Ito ay parang nagpatatag pa sa loob ng ating bida. So dami na nagdaan ng mga western photos. Dito ka pa talaga naglagay na not actual photo baka makalimutan nyo lang na hindi to totoo. Pero yung mga kanina mga nilagay mo dito na mga photos ng western facilities, hindi sa Japan. Okay lang, naiintindihan kita. Ay umakit siya ang dami ko nalalaman Kaalaman para iuga ng paunti-unti ang nasabing bakal. Ginawa niya ito, kaibigan, ng ilang buwan. Sabi nga nila, pag may tiyaga ay may nilaga. Ngayon, the irony nga naman, di ba? Nasa yung tiyaga nung ginawa mo yung script dito, Kaalaman. Pero, wala pa namang sinasabi si Kaalaman tungkol sa topic na to. Siguro ayaw na niya palakihin, okay lang naman. Tinanggal naman na niya yung dalawang video. Pero, kumita na siya doon ng halos 3 million views. Sarap! 3 milyong views. Grabe, 6 digits. Kung hindi lang Kaalaman ang meron siya, meron din siyang kaperahan. Pucha. Yen, iba't ibang yen. So, ayun, tinanggal na niya yung kanyang dalawang video. Pero hindi na nga siya nagsabi tungkol dito sa nag-comment na si Kento Bento sa kanyang video.
binlock na niya si Kento Bento at dinelete na rin niya, or at least open private na niya yung kanya mga video. Pero hindi, kahit yung private mo, hindi naman mawawala yung kinita mo doon. Pero diba, ganun yan. So, huli pero hindi kulong si Kaalaman. Sinabi din niya dito na dahil yung mga ganitong klaseng copyright na hindi naman copyright, walang rigid rules ang YouTube, na-incentivize or kumbaga napapabayaan or walang kapalit yung mga ganito. At I'm sure walang magagawa ang YouTube sa pag-penalize ito. It's more so on respect na lang Ang may papakita mo na lang sa iyong subscribers o sa mga hindi mo pa subscribers ay yung respect mo na ipinapakita sa mga ganyan. Sana kung sinabi man lang ni Kaalaman na inspired ako o nakuha ko to kay Kento Bento, maiintindihan pa niya siguro ni Kento Bento yung itong ginawa niya. Kaya ako dito, 'di ba, pag mayroon tayong gagayahin klase ng kung gagawin mong iyo, 'di ba? Pwede mong gamitin yung plato ng iba, pero siguraduhin mo iba yung ulam sa loob. Pag parang dito, 'di ba, Pinoy memes lang, 'di ba? Ayun lang ang mamahalin natin sa channel na to, wala lang iba. Kaalaman kung makita mo man to, sana i-explain mo man lang yung side mo para naman, 'di ba? Sigurado naman ako na maintindihan niya ng mga subscribers mo o ng mga nanonood sa'yo. Kasi ako nakita ko na yun Yung title pa kanya doon, lugaw. Diba parang nagtunaw ng lugaw something. Dumaan sa recommendations ko yun. Pag may tiyaga ay may Sinigang. Sunod na balita na. So total sa topic na tayo ng kaalaman, si Mr. Wesley So, ang pinakaunang Pilipino na naging official Fisher Random World Chess Champion, beating World Champ GM Magnus Carlsen. Nako, si Magnus Carlsen, isa siyang prodigy. Okay, napanood ko na siya sa YouTube dati. At talagang magaling siya. Siya isa sa mga chess child prodigy, mga maagang At ngayon natalo niya si Magnus Carlsen by a wide margin. Hindi ko to nakikita, 13.5 by 2.5. Isa to nga dapat ipagdiwang to ng mga may kaalaman, ng mga mahilig sa chess dyan, or alam yung sport na chess at di lang puro chess ang nasa isip natin. At natalo niya. Kakaiba daw ang playstyle ni Mr. Wesley So, the chef. At kinalungkot nung napagkaalaman ng ating mga kababayan kasama ng kaalaman na hindi Pilipinas ang nire-represent ni Wesley So. At yun na naging issue dahil kasi simula lang daw niya. Ito is sa mga sinabi niya dati noong 2014 na I was denied the official recognition from the National Chess Federation of the Philippines. No player should be treated this way, especially when I work so hard to bring pride to my country. Diba? Nasa na yung mga makarinig lang ng 1% na dugo ng Pilipino. Ang hirap kasi sa Pilipinas, proud lang sila sa pagiging Pilipino nila pag narating mo na yung pinaghirapan mo. Pero yung pag-akyat mo doon, bahala ka. Sa gusto mong marating, wala magsusuporta sa'yo. Pero pag nandun ka na, saka sila, lahat ng kababayan, nilibig ko Pilipinas sa ilupang sila. Lahat ng mga ganon, yun, saka lang maglalabas ng kanilang false sense ng nasyonalismo. Hindi yun nung maliit ka pa o nung ano ka pa, diba? Parang 6K subs natin. Ayoko kayo ma-Wesley So, diba? Supportahan nyo naman ako nung kinakailangan ko din. Sunod na balita, si Comic Ali daw ay nag-post o kumuha ng artwork galing sa isang artist, at ito ay napansin ng artist na si Tamaru Zero at sinabi na, "This is where I do. I haven't given permission to use it. Please stop selling Nani Deska." Nani Deska. Nakita dito, tuloy pa rin ang paglabas na ito pinost na isa sa kanyang mga followers dito sa Pilipinas na tuloy pa rin Kaso na nilagay ito ng Comic Ali. At kung papansin nyo, marami na rin issue si Comic Ali noon sa pagkuha ng artwork ng iba ng walang tamang. Okay na naman kung merong bayad I'm sure papayag yung mga artists diba? Pero dito walang permission, walang nakuha silang pera, at hanggang ngayon wala pa sinasabing Comic Ali. At kung makikita mo dito, dinilit na din ng Comic Ali yung pinagkomentahan ni Tamaru Zero. So Comic Ali, ano ba yan? Galawang eskinita, kaya ba tayo Ali? Jokes! Hindi ba yun ang Tagalog ng Ali? Bird! Hindi ko na sila magiging sponsor nito. Sunod na balitang ina. Naka-diaper naman Hala, bawal yan. Makikita mo, ilalagay yung aso doon sa mga lalagyan na pareho doon sa mga dala-dala. No! Magiging hotdog yan, hindi! Mga hangal! Mga kulang sa kaalaman! Tagal-tagal ng biyahe. Ako
mamamatay siya dyan? The fuck? Tapos yung amoy po, naka-diaper eh. Tsaka di ba meron ng batas na pwede na mga pets sa transport? Pwede yan pagka Oo nga. Hindi! Man, ang bobo nung may-ari nito. Dapat pakainin na tayo ng aso yan. Sunod na, ayoko ng pag-usapan to. Mali lang talaga to. Sunod na balita kina. Balitang balita. Kasugasan of duty. Walang kupas na kaalaman nga naman nilagyan niya ng keyboard at ng mouse. Woo! Para meron kang unfair na advantage sa mga kalaban mo. Oh, ang galing ko, di ba? Pero naka-mouse at keyboard ka. So, hindi madugas yon. Huwag mo akong kaalamanin. Ha? Kaya nga siya mobile game. Hindi ba parang sinisira mo yung pinaka-point? 100,000 shares at binabenta nila to dito sa Pilipinas. So, sa mga Call of Duty gaming gamers dyan, kung nakakuha kayo dyan ng mga ng satisfaction, ikaw yan, trip mo yan, diba? Kaalaman mo yan, di ko yan kaalaman. So, sunod na balita yan at panghuli, balitang balita, inilaunch na ng Vatican na Smart Rosary na nagtatrack ng prayer. So, sinabi dito na pwede mo nang gawing bracelet at nabibilang niya yung prayer mo. Magsa-sign of the cross ka daw, mag-ano daw yun, mag-ano as one. Paano kung mayroon akong sakit? Diba? Paano yun? Paano kung nagtitinda ako? Diba? Mag-ano ako ng mga langaw. Pero ang maganda dito, $5,600 or $110 ang presyo nito. Ito yung mga binibili ng mga tao walang mapagbilan. Like, dami kong pera. Siguro, mas mamahalin ako ni Lord kung bibili ako nito. So, ayun. Kung merong kaalaman, meron tayo nitong kalangitan, di ba? Lalo na kung pumunta kayo sa langit na kasama ko. Kung binibilang mo yung dinadasal mo, hindi ba parang sinisira mo yung point ng pagdadasal, di ba? Quality over quantity. Parang channel namin dito, at paano kung marami kang Diyos? Paano kung Hinduism ka o Buddhism? Counted ba as isang dasal? Ang isang dasal mo sa isang Diyos? Paano si Zarathustra? Si Zarathustra? Diba? Ang dami nun. Halos 100 plus sa mga Diyos doon. So, sa Kristyanismo lang, so isang monotheistic religion, okay, naiintindihan ko. Para sinisira mo yung purpose ng pagdadasal. Pero ako lang naman yon, hindi ko alam. Nawalan na ako ng kaalaman kanina pa. So, doon natin tapusin to. So, kaya bumili natin yung merch, ha. Ako din, magnanakaw ako ng content. Yun, inanakaw ko na kayong content ng mga subscribers ko. Ng mga cancer. Nanakaw pa tayo ng iba, di ba? Para meron din tayong datum, parang si Tito Kaalaman. So, ako ni si Mocha Frappuccino para magatid ng legit fake news sa Pilipinas. Like, share sa mga kaalaman nyong friends. Huwag nyo kalimutan mag-subscribe. Mocha Frappuccino, ouch!